Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Baguio City Public Market balik operasyon na matapos ang isang linggong clearing operation. Mental health ng mga PNP patuloy na tinututukan. Centenarian mula sa Basaong Mountain Province binigyang pagkilala. At Mangrove Park sa Alaminos, Pangasinan, bagong atraksyon ng lungsod. Bagumalam, Amianan, Aluzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Matapos ang isang linggong clearing operation sa nasunog na bahagi ng Baguio City Public Market, balik operasyon na ngayon ang mga vendors. Pero kanilang pangamba ang structural integrity ng Block 4. Kung bakit, alamin kay Charles Limon. Nakakangiti na si Aling Lucia matapos makabalik sila sa dati nilang pwesto sa Block 3 na nasunog isang linggo na ang nakakalipas. Masaya kami. Madaling na matapos, di babalik kami uli magtinda, hindi buwan. Para meron kaming pambili ng pagkain. Ito'y sa target ng pamahalang lungsod na maibalik ang operasyon ng nasunog na parte ng palengke sa lalong madaling panahon. Nagtulungan lahat. Ito yung resulta ng bayanihan, resulta ng teamwork, iba't ibang ahensya, kung paano nagamit yung lahat ng mga resources. Talagang nakapool para talagang nakafocus talaga sa rehabilitation. Kaya ganun kabilis. Tapos yung optimal utilization ng mga resources, mga sasakyan. Pinasalamatan din ng pamahalang lungsod ang lahat ng mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon para sa pagbangon ng palengke. Kaya kanina, formal na itong ipinasakamay sa mga nasunugang vendors. Dali-dali naman nila itong tinignan. Pero hindi kinatuwa ng ilang vendors ang balitang hindi sila makakabalik sa kanilang orihinal na pwesto. Ito'y matapos magdesisyon ang City Market Office na idadaan sa raffle ang pagbibigay ng stall sa mga nasunugan. Gusto mong dating pristom, iso kumalang ti pristom, sir. Jay kumati, kahit mi sir, ti kaaduan, ti kahit amin ti tao, kasi ta apay mabali-baliwan, jay permit. Jay ta kakao, jay adawat utang mi, umay dato en, may handap yung mga mabanog. Kung papasok yung dati, pipilihin nila yung kung saan sila gusto. Away yon. So yung mga nasa loob, dating pwesto dyan, at sana yung nasa labas, magbunutan lahat doon para fair and square, walang pilihan ng pwesto. Tiniyak naman ng City Market Office ang zoning ng mga stalls. Well, dito po sa Block 3, kasi sila din naman yan, kompleto yan. Wala pong drawlats na nangyari dyan. Wala po. Pero dito sa may Block 4, kailangan may drawlats yan kasi hindi lang yung na-display dyan sa silong ay sila rin ang nandyan. Marami pong may siksik dyan, kaya para fair and square, lahat po sila mag-drawlats ulit. Ang mga vendors naman ng ukay-ukay sa Malcolm Square muna inirelocate. Patuloy pa rin ang paggawa ng mga stalls sa Block 4. Sa kasalukuyan, aabot na sa higit 1,400 stalls ang naitayo. Ilan sa mga stalls ay matatagpuan sa Block 4, pero dahil sa sunog, ilan sa mga steel deck ng gusali ay nayupi. Kaya nangangamba dito ang vendor na si Gloria na baka bumigay ito. Win, iso ti bubutingan mi mananday toy. Ket agyam yamang kami nga rod kini mayor ta J7 dis nga naramid ket nakasubli kami toy. Yun nga kwa. Nabahala naman dito ang architect at councilor ng lungsod na si Mylen Yaranon. Nag-warp yung mga metal decking sa ilalim ng slab na to dahil nga sa extreme heat. And I know that that used to be a formwork and
at the same time, support of the concrete slab and also as a reinforcement. I don't know how this was constructed kasi ang slab supposed to be, it is designed as a slab na freestanding or it's a slab on grade. Hindi naman siya nakadesign as slab on grade, no? But it's a slab na walang laman sa ilalim. Pero tiniyak naman ng Civil at Structural Engineer na si City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña na ligtas ito basta't hindi raw ito tayuan ng mga stalls. Okay, magkalala. Okay, sige. So, wag lang ho kayong pupunta doon kasi unsafe po yung area na yan. No? Wag lang ho natin loloadan yan, reduction ng load, safe po yung ilalim natin. Suspended slab yun, so hindi namin muna natin pinaloadan. Wala tayong pinagalaw muna rito, no, hanggat hindi namin na-test. So there are around 28 or 32 posts niya sa ilalim. Tinesting natin yan. Kasi bakit natin tinetest? Kasi na-exceed niya yung kanyang fire hour resistance. Tinest natin out of 28 to 32, 6 ang bumagsak. Pero yung bumagsak naman yan, nasa mga 2,800 PSI pa rin. So meaning, pag hindi mo loloadan ito, safe siya. No, kasi most of the load naman are coming from people na nagko-conglomerate dun sa area. So sabi ko kay Mayor, pwede mo lagyan niya ng kariton lang, dead weight yan, yung live weight, huwag natin isama. Dagdag pa niya, hindi raw bibigay ang mga steel decks. Tinas namin yan. Noong una, hindi muna kami nagpagalaw dyan, no? Pero ngayon, wala nang load dito sa taas, wala nang load doon, safe na yan. No? Yung steel deck na yan, nakakita lang kasi sila ng, ano ba naman itong mga ito, kako? Para naman kayo hindi architect, parang hindi kayo engineer. Pag nakakita kayo na nagbebend na gano'n, you have to analyze it. What is a steel deck decking? May reinforcement pa yan, aside from the decking. No? Bumaluktot yung deck, dapat bumuluktot na yung concrete. Bakit hindi bumabaluktot? Kasi may reinforcement pa yan. Gumawa na ang pamahalang lungsod ng Structural Integrity Report tungkol sa gusali at lumalabas na ligtas naman ito. Pero planong magpasa pa rin ni Councilor Maylenia Radon ng resolution sa konseho upang muli itong inspeksyonin para sa kaligtasan ng publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa patuloy na pagkamulat sa mga problema sa mental health, isa pa rin ito sa prioridad ngayon ng PNP. Narito ang balita. Sa Masigasig grounds ng Camp Badodangwa, sinisimulan ng mga pulis ng Police Regional Office Cordillera ang kanilang bawat Lunes sa pamamagitan ng flag ceremony. Sa pagbisita ngayong araw ni retired Police Lieutenant General Ferdinand Orcales Divina, isa ito sa kanyang pinuri. It is our way of expressing gratitude for the freedom we are currently enjoying and remembering the greatness of those who sacrificed their lives by showing respect to our national flag. Thank you and please magpapakita raw ito ng disiplina ng mga otoridad sa Cordillera. I therefore commend your predecessors and at the same time leave a challenge for continuity on the kind or level of discipline that each of you observe. Pero ang mensaheng nais niyang iwan ngayong araw ay ang pagbibigay halaga sa Philippine Mental Health Act na inaprubahan Hulyo noong 2017 ng 17th Congress. Naglalayon itong isulong ang pag-aalaga sa kalusugang pangkaisipan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang gabay at tulong sa mga nakararanas ng problema sa mental health. Why am I mentioning this? Because one PNP member experiencing mental health problem is too many. Because he carries a gun. We experienced it before in Police Regional Office 1. One morning, we received a report at the regional office. There was one policeman suffering from mental health problem in a police station. Bigla na lang binaril niya yung mga kasama niya. Dahil sa insidente ay ipinatupad sa Police Regional Office 1 ang programang Pro One Helps Cops na naglalayong mabigyan ng kaukulang pangangailangang pangkalusugang kaisipan ang kanilang mga pulis. Kaya nais niyang maipatupad din ito sa lahat ng rehiyon.
Nauna nang isinaad noon ni Regional Director Police Brigadier General Mafilino Bazar ang kanyang suporta sa mga programa para sa mental health gaya ng lecture sa psychological first aid. Una is, puro negative yung hinahandle namin eh. Pupunta sa iyo yung nanakawan, pupunta sa iyo yung nabugbog o di ba? Lahat ng pulis sa Cordillera is mag-attend doon sa parang lecture. So, pwede naman nating i-exploit o gamitin yung mga virtual platform. So, pwede na siguro, sabi ko, yung pang-araw na mga duty, sa gabi sila mag-attend. Yung pang-gabi sa araw na lecture. So, hati lang. Kanila raw kinikilala na kahit matitikas at matatapang na mga pulis ay may kanya-kanya pa ring personal na pinagdadaanan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin ang iba't ibang programa ng mga lokal na pamahalaan sa Mountain Province. Magbabalita Jose Robert Inventor. Abot langit ang ngiti ng mga mag-aaral sa Barangay Bacari, Paracelis, Mountain Province. Ito'y matapos bisitahin ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Bacari, 1st Maneuver Platoon ng 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company at iba pang volunteers ang Maclinic Elementary School. Hatid nila sa 53 mag-aaral ang mga school supplies. Isinulong rin ng SK Federation ang Brigada Pagbasa sa pamamagitan ng storytelling. Nakisaya naman sa pagdiriwang ng ika-14 na Gagayam Festival ng Sabangan Mountain Province si Department of Health Undersecretary Dr. Enrique Tayag. Ipinamalas ito ang kanyang dance steps kasama ang iba't ibang opisyal ng lokal na pamahalaan. Aniya, ang selebrasyon ng Gagayam Festival ay hindi lamang panahon upang magdiwang, kundi panahon rin ito upang magtulungan ang mga residente at pamahalaan sa mga programa ng bayan. Sa edad na 100, malinaw pa ang paningin at matalas pa ang pandinig at memorya ng centenarian na si Lola Malikay mula Gaday, Besao Mountain Province. Kanang-kano sa babae, lalaki. Kaya nito lamang ika-16 ng Marso sa bisa ng Provincial Ordinance Number 462 Series of 2022, kinilala siya bilang ika-73 centenarian sa buong probinsya at ika-7 naman sa bayan ng Basao. Bukod sa pagkilala, nakatanggap din si Lola Malikay ng 50,000 piso mula sa lokal na pamahalaan. Resolution number 2023-091, a resolution recognizing and congratulating Mrs. Malikay Sagulo Odlas as a provincial centenarian. Nakatakda namang makatanggap ito ng karagdagang 100,000 piso mula sa Department of Social Welfare and Development sa ika-22 ng Marso. Si Nanay Malikay ay binayayaan ng 5 anak at 70 mga apo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, bayan ng Alaminos nagdingning sa kanilang light parade at street dance competition. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores.
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nagningning at napuno ng ingay ang Central Business District ng Alaminos City, Pangasinan sa kanilang kauna-unahang light and street dancing competition kasabay ng pagdiriwang ng 100 Islands Festival 2023. Tinutukan yan ni Charles Limon. Nagniningning na mga kasuotan at umaatikabong performance. Ito ang nagbigay saya sa lungsod ng Alaminos sa pagdaraos nila ng light parade at street dance competition na parte ng 100 Islands Festival. Tatlong taon po nating tiniis. Ngayon, sabi ko sa ating lokal na pamahalaan, kung magpipista ulit tayo, gawin po natin itong napakaganda. Nagsimula tayo sa ating Miss 100 Islands, binago natin, binuksan natin sa buong probinsya. Napakaganda ng production. Muling nagbabalik ang pagdiriwang matapos ang 3 taong pandemya, kaya todo ang ginawang paghahanda ng Drum and Lyre Group ni na Jerwin. Masaya po kami kasi kapag may ganito pong mga competition, talagang may showcase po yung mga talent ng mga bata dito sa Alaminos City. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na idinaos ang parada sa gabi. We wanted to see the light parade para naman magbago. So it's not all the time na umaga and may bagong added na value kasi nga ngayon they have to do the lights. So mas nakakatuwa tignan siya and at the same time marami rin kasing nung pag umaga kasi maraming issues na maraming nahihimatay, dehydrated. And ngayon, gustong-gusto ng mga kababayan natin, especially the dancers, kasi they have more time to prepare. Kaya inabangan naman ito ng mga residente. Super saya kasi first time after pandemic, ngayon lang ulit na nagkaroon ng Alaminos Festival. Tapos first time din nagkaroon ng light dancing parade. Pagsapit ng dilim, nagbigay ningning ang mga props at kasuotan ng 6 na kalahok sa mga kalye ng lungsod. Dagdag pa dito ang kanilang naggagandahang mga festival queen. Happy Fiesta! Alaminos City! Viva San Jose! Mabilay, syudad na Alaminos! Mabilay! 100 Islands Festival 2023! Iniran National High School, Salve Gataban, 16! Viva Señor San Jose! Mabuhay Alaminos! Bawat kalahok, binigyan ng 7 minuto para mag-perform. Kanya-kanya naman ang kanilang dalang pasabog.
Sa huli, hinirang na Festival Queen 2023 ang pambato ng Alaminos City National High School. My advocacy po is to protect our marine biodiversity and ecosystem po, which is particularly po our 100 Islands Chapel po. This is the pride of our city po. And makakatulong po into the long run kasi ma-preserve po yung beauty po ng 100 Islands and the other bodies of water po. Nahakot din nila ang Best in Light Effects at Best in Props and Costume. Tinanghal namang second runner-up ang kalahok mula Inerangan National High School. Habang first runner-up ang Pangasinan State University. Itinanghal naman na Grand Champion ang Alaminos City National High School. Props namin rush. Kakatapos lang po talaga kaninang umaga yung iba. Nagpapasalamat kami sa sumort kay God. Siyempre nagpapasalamat kami kay God, sa mga teachers, sa mga estudyante. Sobrang nagpapasalamat kami. Maraming salamat po. Ang aktibidad ay sumisimbolo sa pagbangon ng lungsod mula sa pandemya at paraan ng pagpapasalamat sa kanilang patron na si San Jose. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagdiriwang ng National Women's Month, namahagi ang mga NGO ng health kits sa mga babaeng inmates sa Guagua. Ngayong Women's Month, binisita ng ilang miyembro ng Ladies of Charity at Sir Optimus International of Guagua ang ilang female deprived of liberty sa Guagua District Jail sa Barangay Abos, Guagua, Pampanga. Kinamusta ang bawat isa at binigyan ng inspirasyon para mabuhayan ng pag-asa sa buhay. At bilang regalo, hinandugan ng bawat 31 inmates ng health kits na may lamang toiletries, toothbrush, toothpaste, detergent, Fabcon at feminine products. Layo ng mga NGOs na ito na isulong ang objectives at karapatan ni Eva, palakasin ang hanay ng mga kababaihan at iparamdam ang kanilang halaga sa lipunan, hindi lang tuwing Women's Month, kundi sa araw-araw. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang simulation of birth. Marami sa ating mga kababayan ang literally nag-a-adapt ng mga kamag-anak o anak ng ibang tao at instead of filing a petition for adoption or guardianship, pumupunta sila sa local civil registrar, nag-execute ng affidavit of late registration o kaya kumukuha ng affidavit ng hilot o mga nagpapaanak at sinasabi nilang naging anak nila itong mga batang ito. Ito po ay isang krimen under the revised penal code
At ito ang tinatawag nating simulation of birth. Under Article 347 of the Revised Penal Code, ang penalty nito ay 6 years, 1 day to 8 years in prison. And a fine not exceeding 50,000 pesos. Ito ay actually falsification ng birth certificate. Pero alam natin na in reality, nangyayaring ito. At nagkaroon ng problema ang isang couple na gumawa nito. At nung mag-apply sila ng US visa para sa batang linagyan ng simulated birth sa US Embassy at kinalkal ang mga dokumento ng applicant, nakita nila na yung medical certificate ng babae ay nakalagay doon na hindi na siya pwedeng manganak at hindi na siya pwedeng magkaroon ng anak. And because of this, nahuli sila ng US Embassy, hindi lang sila na-charge but denied ang visa ng bata para sa papuntang Amerika. So, meron tayong amnesty ngayon sa simulation of birth. Republic Act 11222. At ito ay pinas noong 2019. And ito ay nagbibigay ng 10 years na amnesty para sa mga gumawa nito para i-legitimize yung mga simulated birth na yan. Ito ay unang-una, ang pakay ay upang maging legitimate yung mga naging anak nyo through the simulated birth without going through the expensive adoption process. At pangalawa, binibigyan niya ng immunity ang mga taong gumawa ng simulated birth. So, lahat kayo, if you are concerned, you have up to 2029 para mag-avail ng Republic Act 11222 on the simulated birth. At ito ay pinas ng Congress para maalis yung ginagawang kalokohan sa local civil registrar at of course at the instance din ng mga gustong-gustong ilagay yung bata sa pangalan nila para formally ma-legitimate ang mga adoption process na yan through this Republic Act 11222. Sunod, Mangrove Park bagong atraksyon sa lungsod ng Alaminos, Pangasinan. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk din ng batang 90s, darat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bisitahin din natin ang bagong atraksyon sa Alaminos, Pangasinan. Dito nakatanim ang libu-libong mga bakawan. Narito ang kwento. Hanggang dito, hanggang dyan sa river, di ba? Katabi ng river. Pero sa muling pagbabalik ng dating gurong si Gina sa Bued, Alaminos City, namangha ito sa matatayog na nakatanim na mga mangrove. Kwento niya, taong 2009, isa siya sa unang nagtanim dito para sa reforestation.
I accompanied here hundreds of students, NSTP students who planted. Parang itong mga to, medyo gaganyan pa sila. Pero yung mga tinanim namin, syempre bagong by that time, noon, banda doon. Sabi, wow. Alam mo yan, nakaka-proud. Ang saya-saya na, of course, you have done one thing for the nature. Taong 1998 pa nagsimulang magtanim ang mga residente ng mangrove. Ngayon, libo-libong puno na ng iba't ibang klase ang nakatanim. Mahalaga ang bakawanan sa marine ecosystem dahil isa siya sa dito yung mga breeding ground ng mga iba-ibang marine species at maging yung mga iba-ibang species ng mga ibon ay dito rin sila naninirahan. Para mas maipakita pa ang ganda at halaga ng mga bakawan, ginamit nila ang panahon ng pandemya para pagandahin ang lugar at gawin itong atraksyon. Maaari ding mag-sightseeing dahil sa itinayong tulay at view deck. Hitting two birds with one stone pa dahil mula sa Mangrove Park ay tanaw na ang ilang isla ng 100 Islands. Katunayan, may mga bangkang maaaring rentahan papunta sa mga isla. First time kasing magbangka, lalo na itong anak ko. Masaya naman. Lalo na nang nakarating na kami dun sa mga island. Sa pagbubukas ng bagong atraksyon, paalala nila sa mga bibisita at maging mga residente ang pagrespeto sa pasyalan. Hindi po pwedeng pumasok na mangisda yung mga tao sa loob. Hindi sila dapat magkalat, magdala ng mga pagkain para ma-maintain yung kalinisan ng lugar. At kailangan din na hindi sila yung maingay para hindi ma-disturb yung mga wildlife sa loob ng park. Mas pauusbungin pa raw ng Alaminos ang kanilang mga pasyalan, lalo na't isa sa pagkakakilanlan ng lungsod ang turismo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy Monday!